Sa kuday nga ti surat, ti pakasalitaan ni Nana Fidela, nga napoluan, bunso, ti bunso. Dear Manong Nemi, imbilin ko itay kinibunso nga anak ko Manong Nemi wano birth tinagan na. Nga mapannabasit at ikaten di barado ti kanali ti sikigan ti balay mi ket nagbarado. Palain na laeng di tinang bara nga rugit no apikit ngamin nga dito ayam mi Manong Nemi ket no kanal ket pagibasurahan da. Sakit dito iti nagkanalan na nakabaraduan di kad no hasta agtudo alis to dumakkel wenno glipyas ti kanal ket maloyos ti arubayan. Ngamanta ka no araramiden na Manong Nemi. Pagisumit Manong Nemi nga dimteng datay manangin na nga anak ko nga ni Heidi. Adegem na Manong Nemi kasirula basit. Na, abay da kayo karkali. Abay da kayo tagpalpala. Bimakbakatang kayon. Kat ni Bunso. Tayo paborito yung anak. Tiburdag. Ano brana? Saklatan anak, tapno alalis to. Tangamin, mabanukat nga bilinek to isuna. Sa akong to dagdagan, mabanugak to nga mangbilbiling, mangdagdag ken kuha na tapno agtumpal. Saklatan mo, sana kung mabanug pa eh. Ay po ngamin, patuloy no yun yung tuwad ngamin data bunso nga anak yo. Paborito yung anak. Sa mo ako na data anak. Paborito kay amin nga, nagkakapsat. Oh, paborito kay amin. Sadot, tanak yo, may naudi. Gabot na patpatanuyo yan, yung matlat na kami tikas na aramid na. Nalalasanggan nga gumit, kat adad na nga bumakit ka. Tiyo ko naan nga ibagayo nga sila bakit tilangak ng sika. Yan, ti kayat kong asawa na madit agong unget. Alis to nga bumakit, ti babae nga ago na unget. Siya kat sana naungat. So nga una dito pag kami yung mga nagtanas, na restansya, kinam kat siya pa yung agkali. Ay, nana nga ya. Oh, ano yata ang kasarulam? O may kay padiguan ti sa daen nyo. Amok nga di ka pinakaluto. Nalinay itan na din sa angko. Ngayon mawampay di masida. Akit agyaman na una anak ko, ano? Umay nakam padiguan iti si Daebmi kini Bunso. Una, anak na ngamin, sininggang nga bagos. Sagay-sa kayo nga iwa. Siyempre, damat digunan akin tayo laok na. Singing ka malangaw di kabilin di ko ha. Hindi ako sina anak, kaya tayo tuloy ko man dito obrak. Ayun namin, ayan ni Bunso. Adad ta sa alas, daw bubarain na, dakano katetext na. At po ay Diyos ko. Ma'am. Ay, hamong ungtan kapsat mo, ha? Hamong pagsasawan ti kapsat mo. Ngayon saan ko nga naanawa ni Heidi Manong Nemi ket mangmangit ko ti panangong unget na kinipert. Di ka lang mabain? 5 malakyang ka? Nagpigsa, nagdalak ka na takyag mo, nagdakala bagi, aw mo siya serbi. Di ka lang siya ng ganinanang? Imbas ko mga sikat mapaan agpala, tapos may ikat na di barado ta kanal. At akad to nakailad. Nga, gigamam ta cellphone mo. Di ka mabayan. Kat sumong batungat ama nung Nemi ni Bunso. Manang, may kayo nito, gungat. Abi, di kayo bumayti ng gungat. Ang bibiyang ito yan. Tagda ka magkinanang ito yan. Si Mina kailangan rudat at asawa mo. Sa umay ka dito, yung umay na ungtan. Awang karbaga, mahungut kanya manang. Awang karbaga, mahungut ka? No di nakakayat nga ungtan ni nanang, siya tibungit ka, kasmanang mo. Gabutas nga na siya at aramidam, sadot. Wala sa serbem, doldog. Allah, anak ko. Hanggang mo sa unti kastad ka kapasad mo. Dadangamin ka, tibat ka kayo nanang eh. Isakit yung isuna. Wala nga dati sa nga doldog, nga awan na muna. Mati nga sa wanda at kapasad mo. Katalaga mo nagpepeso. Sadot, doldog, awan na muna. Tanong kumada muna, kadal kumamay. Papanam mo na, nak. Albert, papanam.
Talawa ko, anak. Talawa ko. Anak, si matandaraga, anak, tumanin tong sa kaagawid. Anak, agsubli ka. Bunso. Robert, agsubli ka. Bakit naman ako tinaramid mo? Nisak pa yun, di pa basulan yun, nanang. Ay, nanang, ay, ano, saan ka nga dumungag kanyak? Agbababawi ka ito. Di mo amo ngamin nga bugaran. No anat obrana, dakilatan, siya ad obrak ko na. Diyos, di na pa ikayat nga mo ang tulungan. Ni Manong kumaintal-talon. Alala, gusto na. Di ka mabanog, nakasta nga agungungit ka. Ulitak anak, tinaunget nga nga babae kat alis to nga bakit. Naam, pumanaw ko man nga ron, gawid akon. Kaya dati nga ron, ibati mo si Daan. Iyawid ko lang. Wala na anak ko na. Ano ito ni? Baka nagyan na dahil inyakar mo. Inyakar kon. Sila babawit ng imay. Siyak pa yun ti agbali nga dakis. Kasi nga panangungat ko iti bunso. Ti paborito yung anak. Matakas ta anak ko. Alalain ako. Awan da. Dupay nga rason. Ulit. Nundi yung tingkarin, nundi yung bukarin. Nundi yung basta. Nakaito agbabawi. Agtuloy nga sa dut na diyang bunso. Agtuloy nga dinaamot aramid na awan aramid na. Bimarbaro. Kasi aramid na. Makibarbarkada nga tilada. Awan siguro mangyat kingkuhan na nga babae. Nung sakti babae nga arman na. Pag anok kat sa dut. Awan obrana. Mangan kan maturog lat obrana. Ala di ka matagawi din aya. Hindi ito, hanggang sumardig ako ngat. Kaya po, aya. Di babae nga na ungat, alis to nga bakit ko nakmanan. Panawang kayo. Talo, dagiti anak bing kadaydiya, Simon nga asawak manong. Inauna ni Henry, adamat ten pamilya na, bukod na nga balay, kaniso iti mga asikaso, iti talon nga pinanawan, di Simon nga asawa. Dadya, basta nga gapit, magdadmut para kada kami, kini Bert, umanay nga kanan mi, iti makatawan, hanggang gumatgatang tibagas. Tilagad-gatangan mi na ko manong kitay kasapulan mi iti kusina. Kaya nagitay dadumapay nga kasapulan mi. Wan, nagbating galaeng ni Bert, iti high school, di na may yulo itagbasa. Kasama tang kini Heidi, nagpamada naman kiti nga naggraduar lang ti high school. Heidi, ket a plain housewife, damat tan upat nga pukok ken kuana, imbaga ta di asawa na, di manugang ko ket mga obisina. Ni Henry, agtaltalon, di asawa na ket may nga maestra. Adamit 5 nga pukok kadakwada. Ay, bakit ako manong, napigsak pa ilan. Baka napigpigsak pa nga agpasungam ni Bert. Ubrak lalaki, ubrak pa. Ibagbaga na kanyak nga maditi, parang patpatunoy-noy ko kini Bert nga dinaamo ang trabaho. Ang kunakmet nga nolakid di kayak aramid. Kang kanayon ko matagbaganti anak ko nga bunso manong. Nga wan kumati sa baling aramidan na no saan nagsingsingpet. Imno daduma manong name kat mo naman tuminom ti arak. Makibarkada, makiinom. Magpindasan na kita umon pa kiditi na kai ramramahanan na nga riri uno riribok. Nga madadigiti gundaway nga adamang krusunada ken kuana. Kita tutupan naman so nga madadigiti gundaway nga makikabil mo tatadadigiti mang krusunada ken kuana. Diyan mo no dararman na. Barang na mapasangpit kumit lang ti anak ko ano nami sakbay nga talagang mabisinan ka pa tanay pangaldawan. Dimtang matlahan nga nagsubli ni bunso manon nami. Lang, ay anak ko, ada ka. Kung no malem ka darabiwanin nga saan ka pa sumakpit. Di mo ada intid ni manang ita nga sidaan. Ada, mga taga rodil, mabisinan.
Ano dapat kanya ka anak nga mabisi. Abo, kakaasik kita nga nang ikat tay barado nga kanal. Tama yatin. Agito sa nga rutin nang tamangan. Ala, agito sa nga rutin tamangan ah. Kaya't kabayatan nga mangan kami, manunimi ti imasen ni Bert, kuno ni Bunso, iti agkaldo, iti sinigang nga bangus, nga may padawat ni Heidi. Anak, ano nga talaga ti planon ti biyag mo? Plano nga niya nang. Di mo ka di kaya ti sumbrek ti trabaho. Kaya nagsapsap lang nga rin ti trabaho. Naminsan nakbat ka nga si Murit ti construction, naminsan ko kaya, agrigat. Gagangay data anak, maruam kan to. No kaya no, kanayunem. Dahil plano ko maman sa Manila, nanang. Nanang? Ada plano ka rin maman sa Manila. Tapay. Kahit inagagsapol sa trabaho ka, di syudad. Pumundayo ka pa lang, anak ko, do trabaho dito, no kayat mo. Ano ka tangaming no ka? Mayat kang mapanmang tulong kini manong mo, Henry, titaltalon. Tanang mo, taltalon. Agad pitak. Sa nakabutpudot. Mapangka ati sampay una nga napudot. Mapangka iti agsapa. Tumulong. Anong mati may tulong ko kini manong awan amok? Kit isurno ka nga ni manong mo. Ang abali ore anak mamatong tulong nanang, mangmang tidbetlat ti abang. Lang na nalaglag pa nyo. Na inagan pa lang kada kayo na di talon. Kitrumbang unang agabang ni manong. Kaya sino nga ti pangipatawidan nyo na di talon. Ito no matay kayo, mas pagarigan. Sakbay Tangan nyo matin maaramid ti mang patawid no, tatay kayo. Takayat mo ka din nga suminak, anak. Di kahit ko agad agasawa ka, mataada po ko. Ken ka, tano agasawa ka, dito'y ka balay, dito'y kayo balay ngagyan. Ang kayo mga ibatpatar, deren di bukod yung nga balay. Di ka da kayo, di ka danak, biing nga si ka di bunso. Pinamat kaya tasong bata ni Judy. Ni Judy. Nga di talang tayan na. Wen. Kasi nung namin nakayat na ka anak ko, di mo ipakita, tingin na, singpet mo. Nasingpet ak banana. Kinagagat mo. Kit ni Judy, kit may isang nurse. Agjut-jut ito hospital. Panunutem. Nusika ko man ni Judy, kit may isang nurse. Adagar alam kang high school graduate lang nga. Di nakapay nakita nga nagtrabaho. Kaya't mo ka tayo suna. Kaya't nakangata. Di ba't patig ko ni Judy nanang. So lang ti babae ti biyak ko. Naibagam ka din deta nga panagayat mo. Ibaga ko no. Kaya anak ko na. Ada yung baga na sigurado reta. Diyak kahit tilalaki nga satut ko na. Makita. Gusto di ko na. Kadagagagat ka kami na. Tapos saan na saan ibaga ni Judy nga nasadot ka. Isungar nga inak ko madya Manila tapno inak yan nagagtrabaho sa dyan. Anak, saan nga naskan pa nga madayo ka? Nang palasik tigasat ko sa dyan. Yung problema kita. Awan kwartak na usaray. Awan kwartayo. Ito kanyak. Pangalak ko mga rodanak. Yung gagpatulong ka na kabsat mo. Yung gagpatulong kinimanong mo, Henry. Palasak to man. Tanan. Papanak to malpas pangal daw. Doon lumamlamis basit. Inatutayan ni Manong Henry. Laban nga peso manunemi ni Bunso kat kalpasan lang at 30 minutes. Nag-awid mo't lang kat kastaon it surun. Babawi ka na paging kuha na nalang. Napay. Pinataltalan na din. Ano? No, awal na jay asawa na nga nanganawak ang kuha na. Talagang binalis ko ba? Anak,
ang inaramid ni manong mo tinang patiltilkan ka. Nawan ti mading aramid mo. Na nang sandak ka di patyen. Imbas ka nga, ikanak ti ko sa pulang ka kwarta. Inungong ta nakiti asla, pagbata ta ni manang Heidi. Nga no, makasangok kita awan sa baling aramid na dumangungungit kanya. Pagsaw-saw anda. Idag kakasakit. Kaslasanda ka kapsat. Anak. Kita po ta, pagsaw-sawan na kakasakit, kita imingarak mo na. Apay kas na pa nagsasawang kanya ko na ka. Kit pinaspispisan ng matin. Balsag ko mga nag-anawan ni. Hindi bakit na. Tipimalaw ako na. May isa mo na. May isa. Tandaan o tinaramid mo ka. Manong Henry, tandaan am dati naramid mo. Kit araramidin kanya. Kasla sandak lakabsat. Kit na sandak kayo bilang kakabsat. Hawang mati kabsat ko kas ka na kayo. Wala ka. Ay, hapo. Bayam ta kasalitak to ni manong mo. Diyak kahit na makita iso na. Diyak malipatan din naramid na. Iso na mapanak sa dyan na siya at matimbaga. Manong, pabuludan man ti kwartam, tao sa rek mapa Manila, nagsabol trabaho sa dyan. Nagpindas na pa nagkasalitak yung kuha na. Ngayon, gol kaya kag pinagsawsawan na. Hindi, amo inikang ka ti kwarta, ano naramid mo? Napa mo ininom? Milyo anak lang amin. Ako na po, nakakasakit mo tayo, magmakaslaki ni Manang Heidi, doldog, sadot, awan ser-servim, turpe, kung kuna na kanya. Bakay lang di mga ayat kanyak na. So, anak, saan nga tamat ngamin nga ramidin ni Manong mo, jay, no? Nanang, nakasay-say ti pa nakisarita, ung tanak mo nga kakasakit di bagbaganag. Alam, napanak na kanyo, tinarabid ni Manang Heidi, di may? Inaramid na. Nangigyo mismo. Kita kayo tinangan anawak ang kuwana nga saan ang robing sa umit kapsat mo ko. Paawan kwarta nga ramatik. Gadyong. Baka papanunod ko tagtakaw. Hana? Anak, amo rami din dito. Kahit ko launay ngamin. Sino ka doon ay naman sa Manila? Ni Celso. Best friend ko. Ba't kami mat nga trabaho na. So, ang padasid may timapad makigasang-gasat sa Manila. Hala. No, talaga agregad ka, anak ko, nga magsumapol di gasat mo. Baam tatawagak ni Manang mo. Manang mo nga hindi. Di siya kabis mo nagpagpakasik ang kuhana. May panak ti cellphone ko, ya. Natutaramatin niyo latan eh. Cellphone ko. Puno i-dial kon. Baka saan nakaasong bata ni Manang mo. Oo, dati cellphone mo taramatin. Diyan eh, pag-ialaman anak ko si cellphone ko. Nagtungpal Manong. Datay. Ay, imbagkid di atada. Kastoy ka cellphone. Pagtawag la, pag-text. Dati cellphone mo kay. O, pagkitulog na. Ada kaya napintas cellphone na. Nagapay nga rin, awan cellphone na, kasto kita. Pati ubing. Adamin cellphone na. Siguro ka, tawagan ni Manang mo. Si Mungbat. Abay nang, nakatawag ka na. Ay, nadamag yun natin napasama. Napasama ka niya. Parang patil-tilan ni Manong Henry kinibunso. Timangsit ka nung amin. Nasayat ka nung mati pa nagsasarita na ngayon dagos matlatang nagunget nga pinagsawsawaan ni Henry. So na, babang ganun dumawat ti kwarta, umutang. Nga dumawat. Wala ta, inikan man idin ni Manong Henry ti kwarta nga ininom na. So nga kasano kong mga mangtad ni Manong Henry.
Isong orat mawag ang anak, ta siya ako na mismo tagpagpakasikin ka. Kasi ka man lang timangtid. Oh, di mo kayat? Siyak ti umutang. Pangalan nyo rin ti pagbayad yo. No, manglako akto iti manok nga taraken ko, kada itlog. Alis tumot lang no kahit ko ti ada kwarta na gata. Dumot gita taraken ko nga manok. Adamat kita mulak nga natag ni talikod. Di mo masidsida, di agnatag sa mapangkulila ko. Di ba onyo sunod to? Nakasarita ka na siya. Ngayon mahamungong tan ah. No, kasarita yung ngamin isunod na siya. Dati na siya pa nagkasarita. Saan nga unget? Da kayo mat ngamin ngagkapsat kit unget mat ngamin ti ipakat yo iti bunso. Hana kayat ti mang ungtan. No, nasayat ang peso ti panakisarita yo. Nasayat kit na sumumbat. Alaman? Sige, ibaon niyo sulod to. Takasarita kita na siya. No, nasayat ako nang makasalita. Nasayat na salita. Awan ti sadot, awan ti duldog, awan ti turpe, awan ti laglag. Nga ibagam, tadigit nga balikas, makapasakit, hanga na siya. Nanang mo't, dakay lang nga ya, ti amunot na siya ta makisalita. Isungarod nga kunak. No na siya at matlayang ti kayat mo, panakisarita kang kuana. Agaramat ka nga rod kadagiti na saya at nga balikas. Han? Sige, alawan mo. Manong nemi napangarod ni Bunso iti balay dahay. E din to, tawag pa nga 5 minutos, idi sumangpatmat ni Henry dito balay. Nanang, nagipulong di anak yo? Di Bunso, paborito yung anak? Anak, siyempre, umayag kamang kanya. Tasak nga rutina yun. Ket, siyak manin nagbaling nga dakas. Awan timbagak nga nagbaling nga dakas. Baka tilat naging pulpulong na. Nasihat ka numet, ipanakisarita na keng ka. Manong, pabulod anak manti, kastoy. Dagos ka numet nga nagungot ka. Wala ta kwarta ti bagbaga na kanong ikak ti kwarta mapana di bartak. Tapos problema. Ano problema maya? At kahit mga sawan, at na problema, may ni Bunso, itiayan mo, isumutanti, nagpupungtutan ko siya. Nakalunak, amoy data naglunak. Han? Unahan, nadamag ko nga naglun ka, matang kakarod ka lagi kabarwanan ng equipments mo ititaltalon, kan nagpuunam, nagmula, ada kita mulam ng sadya. Hoy. So, nalang sa nga nagbalin danang. Yung sa nga nagbalin. Nga nagbalin, kapatala perdi nga rodya mulak. Ngitat ta, singsigarandak. Alanak kita. Ang daw-dawat mo kinapo Diyos ang dato'y sumarunong nga panagapit mo kita. Mayat, tapno mauna, nanakanan. Mapaunaan. Gabot di mo magulpe nga mabayadan sa kali. Haana. Ang kumagulpe. Ang magulpe nga mabayadan. Tunggal panagapit. Ngayon dito na palabas nga panagapit. Ang ko nahanak nakabayad. Kada ito sumalunon ay baga magpagpakaasi ka kadakwada nga isang tumutanti ka pananggulpem na di duwa nga taon nga saan ka nagbayad. Duwa nga panagapit. Sige. Di ka o problema anak. Ma-stress ka. Tiyag problema ka lalaki. Alis itong aglakay. Nangaroon na no, iramo mo, igiddan mo pa iti panagungat mo.
Masalitakan kang kalahin kayo bagay ni Heidi. Naungat ni Heidi. Iso nga listog, bakit? Kada kay ngay. Di kahit bakit? Alakit kas makita man na. At hanak ka na ungat. Nabuutan nyo ka din ngayon tan kayo. Haan. Iso nga sadya ni Bunso, tadiyo kayat nga ungtan. Di kayo matagungat. Nagbalbaliw ko man Nuungat ti kasapulan. At ungtan nyo mat ngagkapsat. Dahil kas diya nga inarabid mo akit kaslasandak at kapsat ko na. Sige na lang. Nakapagaro, di ka una problema, Henry. Ikama mo kinaapod Diyos, nga amin nga problema tayo. Aya, niapod Diyos, di makatulong ka na tayo. Pwede ito sumangpatan ni Bunso manong na imi naragsa. Inikanak ni Manang Heidi. Makidam kita nasiat iso na. Hanggang nagungat. Unang time bagak kang kuha na nga saan nakaungungtan. Him ko nananang. Maudi da ito ikanong nga maitulong na kanya. Kita indaw dawat na sapay ko mata makasara kak tinapindas nga trabaho sa Diya Manila. Ngayon siya timandanagan anak. Nang serbin na ti cellphone. So ang da cellphone mo ngay. Mabalin na katawagan. Ngayon hanggang tumutawag no saan siya tumawag baka makadisturbo kayo. Baka maungtan kayo. Ngayon nadaka din sigurado nga mastrict yung trabaho sa Diyan. Kung ni Celso nga gayem ko, adda no katawag na nagkasapulan kada kitay agtrabaho iti pabrika. Pabrika? No nagagat ka sa Diyan, alis ka kung masansong na da. No napudno ka lagi ti trabaho. Anak, balo na mga rod ti bendisyon ko, kang runan ti amin ti bendisyon ni Apo Diyos para ka. Laglagi pa yung kuma, nga no agaramid kat na siya at mat iti supapak na. Ngayon no agaramid kat di madi, angkat madi mat at supapak na. Kaya, anak ko di ka kumakayat nga madayo. Yung sikamat lag ko na, serbi na nga the cellphone, kaya na, idaw-dawat kong anak. No awam man tinimbag, agasat mo dito lugar tayo. Sapay ko at dasadyay. Manila. Tunang panagrubot siya. Tunong parbangon nang. Kadintong rabi, inaktumanin pa siya rin ni Judy. Naban na nga rod pinasyar ni Judy, manong naming idiagawid dito balay. Kumusta na? Silawan na tatinamnamak na nang. Tawa mo't kayang boyfriend na. Hana? Ada boyfriend na, pada na madlang nurse. Tapos amoy lang babae ti nurse, dapat kita lalaking nurse. Kitahan ko mga datang at mangikat gana sumapal makikasang-gasal sa Diya Manila anak. Aramatin de tapan nakapahay mo. Akarit idibiyak mo. Ipanaknek mo kini Judy. Kaori no sangga nakapagraduar. Napintas ti pagbalinan to ti biyak mo. Nulakid tagagagat ka, agsingsingpat ka. Wenang, nawakas pagarigan ta, dakton sa Diya Manila. Idanon yun to at ipakumustak yung kuhanan, no? Basta nga tumawag At di mo kadbatawagan. Sa balim at man number nan Di na kano kahit ti magdisturbo. Tapos na rin pagtawagan kami no ka. Una tumawag kamot kami ti saan nga gusto nga oras. Hindi baliwan na yung cellphone na, hindi yung SIM card. Sa bali man ti Facebook account na. Diyo man masarakan na hamot kanagan di account na. Tapos saan ko ka mabirukan. Naulpit mo. Ore ko malang ti panakisarita, panakikumustak yung kuwana. So saan ko makontak isuna na. Kasta nga tawagan kayo, kahit man
idanon ti pakumustak ken kuanon no kunak gato idanon. O nanak alawan anak. Ket no anya man ti may panggep ken kuana ket kayat mong maamuan ipakaamok ka. Parbangon nga rod manong nemi diri nak ni Bonso nang inakon. Anak, agsingsingpat ka sa jay, agagagat ka ha. Wanang, ako pagdanakan nyo. Tawagan kami lang, tawagan ako. Walawan anak ko. Bonso, sapay ko tatarabahin na ka nga agnanayon ni Apo Diyos. Nagdagkala kahawak manon nemi di awanan nga makitkitak ni Bonso. Dati-dati, nga naguring akong tibigat, manon nemi, itim-timplak ti kapena. Sa akong tumapanriingin, no, baka agbao di kapena. Mawanan ti makasarasarita man, mawanan ni Bonso. Makalabas mo't lahangan, di mo't la tumawag ka. Siya ko mati tumawag ka, ngayon pakanuwag kagura na. Ngayon nag-ring di cellphone ko manong, isa tumatawag. Hello, Bonso, anak. Nanang, sorry ata, italang ang tumawag ak. Mawatan ka, anak. Kumusta? Nakastrek ka di mo't laeng? Wanang, dagos kami nga simrek. Ket, okay met, nalakamad la trabaho. Yan pasaray, requested pa nag-overtime nag-overtime kami siya. So nga, jak nakataw-tawag na. Do sumangpet kami kini Celso dito pagyanami ket turog may asigo din. Kumusta kayo? Lakit nasiat mo anak, amumot kanyak nasalun atak mo lata. At ati rason ket mawatwat ko ti bagik. Mga anak kadagitay na sustansya, nateng. Databiyag ko nateng. Presko kaputa mulak ka mismo. Saan nagpaspasuyot. Organic ti pagganganagan ko kadagiti mulak. Saan na makasidsidak ti karne, pumartiyak ti manok. Eso na lang awan ti makasasalitak. Naunta ka ditoy. Alawan nang. Kita, sapay ko mata ko agtultuloy na ito'y kaadat trabaho. Kaya wala anak ko, no hanggang lagi ding mangar-aramid ti pakaikat, amsang ka maikat nila. Kumusta nga tamat ni Jody? Ket manipo di ko akit dapat ba nakikita. Idanon yung to at pakumusta kang guana. Alawan anak. Alawan. Sige rin na. Basta saklat at tumawag ay di mo ka di salutsudan o kumusta mo ten damanong kinimanang mo. Kasi ada ka tamat. Tawagam idata damat cellphone number mo. Katakwada. Ni manang nga hindi ti tawagak to na. Gini manong mo Henry. Babaan yun, ni Manong. Anak, kaka mangimulmula, tiguram keng kuana. Sige na lang, ha? Anyo babayan sa lunat yo? Nanganaruna keng ka, Bonso. Timay sa nga bigat nga limabasak iti balay, da Judy. Nakitak manong nimi. Nga da isuna ti sangot ti balay da mga asikaso kadagiti masetas na. Judy, ay nana pidela. Po naglalapsat digiti mula, kas kalapsat mo. Ore da kayo nana kas lahangkag bakit nagami nga naungit. Naragsakak nga kasarsalita. Dato ti magbakarot ka ni Heidi. Naungat, hanggang ungat katalisto ka, bumakit ko na. Noon nga rod, duman kami hindi anak na naluko, hindi ka naungat. Kita hanggang naka-duty ita. Hana na, rabi ti duty. Di ka na po yatang kang rod. May iturog kontro madamdama. Kasi kasuk pa di masetas ko. Talagang nakalaplapsat na masetas mo. Kas iti kinalapsat mo. Kumusta matan diay nurse mo lang boyfriend mo? Nakamon yun na. Okay, ni Bonso. Hindi, isagbay nga nagpa-Manila,
imay nakapinasya, kadi, namuan na kaya nga, the boyfriend mo. Kung nakarod kang kuha na kitang agliliday anak ko, kanya tamo, baka dyan Manila, kat masarakam to di, na ikari para kang ka, kung nakit, nilayang Judy, ti patpatid ko na nang ko na. Ay, wang gayam, idanon ko, ti pa kumusta na. Di lang na minsan nga, rabi nga timawag. Okay, kumat na na. Kumusta mat yung boyfriend mo? Okay, met. Kumusta mat, ni Bert? Napintas ka na di trabaho na. Mayat, idanon yung tumag nga ro, ti pa kumusta kang kuha na. Nala, inak nga ro din Judy anak. Lumabasak, adala pa pang kumabigit alain sa di ayan da Heidi. Hindi tumawag manin ni Bert, ni Bonso manunin. Anak, kumusta ka kanumet? Kuna ni Judy. Dinamag yung kumawat, kumusta dan kay di boyfriend na. Nasiyat kami na naman. Ay na nakapinpinas ka talaga kami ni Judy. Nang runa no, kasi nga naka-short. Nga mga asikaso ka lagi ti masetas na. May bagay launa isuna kahit nuna tayo as-asikasuan na lagi tayo roses na. Kahit ada lagi ti sabong ti roses. But may picturein yung tuman, tayo send nyo kanya. Ay, may picture rin ka cellphone ko anak ko. Ewan niya. Buludin nyo natin cellphone ni Manang Heidi sa mapangkahito kita ag picture taman ko na to no makita kisuna. Alawan na ko. Alawan, kasanto taramida kaya. Napilangan ang to kung buy-buyaek. Nga inspirasyon ko ti pa nagtrabaho. Alis to manong naming nga naglabas ti panawan at dan makatawan ni Bonso sa Manila. Nga maminsan, mamintua ti makabulan manong naming at tumawag isug. Perita, dumteng ni Celso, ni Henry dito'y balay manong naming nga nabarte. Nanay, Henry anak, kaano pa nga mong tuminom? Inumak dati kinamalas ko. Sabi nga malas ka magpagamanak. Hanya ayat problema. Ngayon problema gidit, problema pala itananan. Nagmamalas ka talaga. Awan, maluglugi ak, tiyo raramidak pa nagtalon. Awan, magununod ko. No saan nga bagyo, layos, ipang dadail ka na giti mulak. Hindi kita igpasting aggas. Agpasuyo, takmat. Agtungtung malakmat ka na giti pamalakad na agriculture. Yung siyak maawatan. O siya saripin nga, talunit, talon tayo. Nanan. Amoyumat nga saan lang nga jay panagtalon ko. Iti imutangak. Jay pa'y balay. Nabagamin nga saan kayo may jay balay. Nabayaging sana kayo may anak nga damag ko nga nagpabalay ka idi. Nga ti nung usaram ay nangalaan ti pabalay. Pinagbalay mo utang. Iso nga ko na nyutang ko. Yung siyak man makabayad. Kat ne, papanahon na kami sa diabalay na. Gamda pa yung titulo ti daga. Nga mapalitan akpain nga mang talon di taga. Tayo talon dati sa bali kabayatan nga jak mabayadan tu utang ko. Nga ba nakasalda ti daga, nakasalda. Nakasalda ti balay. Ti anak ko na ya. Apay ngamin nga imutang ka. Kasi nung nga makaipatakderak, pinapindas nga balay yung pagyanan, di kiti 5 nga putot ko, graman ti asawak no sa anak nga umutang.
Ada mo di daga, ada mo di talon nga kwa. Nga mabaling kong ipusta. Ay nagsasarunod tayo kinamalas ko kunak met. Kaya nga ro di. Kaya nga ro di problema kay. Pangipanak, hindi pamilya. Kung papanawan da kami sa Diabalay. Inutupi nga ro ti talunet. No saan da kung nasyak ta agbabaling amang talon ti daga. Nagsulbin to lang ti talon kanyak. Lumabayad ak ti utang. Yung pangalak na lang. Wala, idultulin nyo. Pangalak kaya, pangalak nga. Awan, idultulin ko na. Niyahay, di nakasaritam ka din. Nakasarita ko. Dapat utang ko kingkuan. Alakit, ikamang takin na po, Diyos. Nanang met, nga po Diyos nga ta, di mangtat, di pagbayad ko. Ahumot kami ti pamatim kingkuan. Hanya ti amam, adan tum taong aramatin na tapno makatulong ken ka. Tinakon, umat gaya, may tulong yun. Babayag yung may dito. Sabi nga yung bayag kid diya. Tinakon, alawan anak, kit mo kas pagarigan ta, papanawan ta kayon, alawan mo dito balay. Hindi umay kayo dito balay, agnan ta amin dito. Manong Nemi, nakapanawan ti na unang anak ko, dito agring ti cellphone ko. Ni Bunso. Hello anak, kumustahan? Nasuro ka na makatawin mo dita. Unang, nasuro ka na makatawin ko dito. Kahit dito unos ti makatawan, nagagagatak. Kaya nagsasarunod ti panakaipurmot ko na. Ana? Umakita man na. Uri no saan ka nag-graduate ka college. Umasenso ka ata. Nasaya at nagagat ka, napudno ka. Kadagyamyaman ako na anak, nagtungpal kamit laing kanyak. Nga no, nasiyat ka, nasiyat mo lang, supapak na. Ngayon numadit araramidem, akit masupapakan mo lang, timadi nga aramid. Wenang, so nga, binagong ko na kita pa magbagayong. Kumusta kayo? Ay, lakit anak ko, akit may diliw o na ka. Kumusta mo ni Jody? Kit tinaodi nga panakakitak kang kuha na akit. Dahil di parang panagpa-picture me. Ngayon patulod ko kang ka. Binulod ko dahil sa cellphone ni manang mo. Damang ko ini nga. Kasla, panggap dan ti agasawa iti boyfriend na nga father na nga nurse. Nagdinamag ko maano, nagkasarda. Imposible nga ngagwaras si damag. Baka no hindi madamit. Alakit ba, amte nakto pasyarin isuna. Tay danon kong tukeng ka. Noon naman tinapasama. Sige nga rada nang, agur ka anak ko. Ni katilang Judy, kahit mo nga pakungstaan. Ni manang mo, nga Heidi. Okay man ti suna, hindi ka ano dito pa nang tawag ko keng kuana. Yung ada problema ni manong mo, anak ko. Manong Henry? Pumatil-til nga di na oras. Anak, baka matulungan ni manong mo. Abay nang, guyudan dan di balada. Di ba't makabayad ti utang na, tagbamahalas mo, panagtalon na. Kahit naguyudan dan di balada, at inyutang na nga rin di panagpatakbet na. May ramaraman di daga. Hanggang pa yun nga isut mang talon di daga, kapot nakasalda nga ron. Nagturod mo kami nga umutang. Nga umot pagbayad na. Ti amuna ang katagbuhay na. Ti panagmula na ti sandya, kada bawang, kada duwa pa. So nung amin nga agmula, kadagitan no, hanamot nga eksperto. Nagseminar mo yan. Ano ba't na kita agriculturist nga mga advice kayong kuha na? Nanang,
paki damag yung mga ron no, manun di utang na. Baka umanay turnong ko. Ah, anak, gusto ka din dyan ko? Dakay man lang nagkuna nga. Nagbaling ka na siya at nasiyat man lang supapak na. Kahit naman pa isangan na siya at ni Manong kanya. Okay lang. Dakay man lang nagkuna nga. Agkakapsat kami. Titunulong kami. Naman pa ni Manang. Hay di tinangtad kanyak ti kwarta nga inusar ko nga nagpa-Manila. Tadi nakinik ka ni Manong no. Di kat patil-til tinted na. Sige na nang. Papanyo damagin ki ni Manong. Numanot masapul na. Tay pawid ko. No, ada kwarta ka siya. Kasta ko ng ortiragsak ko manong naming na pani ti balay, da Henry, ti manugang ko manong naming, ti nang pastrik kanyak. Nga pa'y, ni Henry, na iturog nan, mabartek. Intun kanot panangguyod da, panang papanaw na kata kayo. Saan kaming kano nga makabayad aging ganan no Lunes, talagang hawanin ti maraming minanang. Habi kami nakastamad lang, hindi pa nagbalmalas ni Henry, hindi pa panagmula na. No, minsan kami nanang, sobraan na, nagitay may balbalakad kang kuwana. Ano nga sobraan? Hindi ibagada, sobraan na, tapno kano, subramot lang tikadakil lagi di sandya. Ngayon ko nakmat kang kuwana kit. Haan, ano anyat usto akit so? No anyat ibagada akit stong palem. Kahit nakano ngamin nga, no kasanot kayat na kadarakkel ti bunga ti sadya na kit times 2. So madlagayam at di pa nagmula na ti bawang. Tapno alalisto ko na nakit. Agdoble nga gabuno. Kaya po ti anak ko na yan. Hanggang di aming aglabas kedakas, sumatibag-bagak nanang, nagtinamatang matungmal. No manuno at talaga di kasapulan di mula nga abuno, isulat edad mo. At anong agsubran, matina. Duamad lat sang na siat kat, di basit, nga maited, nga haan nga nananay, madi, ngem di subra, ken di subra. Oh, awang kasti kalkalingan na. Iso mati bagbagak. Mga kung advice na kita, agricultures ko mo maing, mana mo, sobraan naman. Ngem amom naman, no, ti nasken nga bayadan nyo. Tapno saan ta ang kuyudan ti palayo. Ken tapno may sublimat lang da jay titulo ti daga. Ken may tulimot lang ni Henry nga talunan ti daga tayo. Amok na nang. Amok ti pangiduldulian na katagi di papelas. Sige, nga mang kitaan naman no. Apay, da kayo timang bayad? Haan. Ni Bunso, timang bayad. Ni Bert. Kasi lang na kayo may posible nanan. Kagurgura ni Bert, ni Henry. Di nga rin na oding imay dito kat nga panang patel-tel na kini Bert nga inananawak ti asawak ti malaw nga nung ipangpang ta may samlaing nga kunan rajag mat kanunungan ti kasi nga ramid ti asawa anak sa balitan ni Bunso iso mismo tinaybaon kanyak nga may ngarot sa lusudan no mano tabarbaring no umanay ti kwartak ko na. Napintas ka di trabaho na? Nanang? Sigun king kuwana, kat nagsasarano ka no, ti promotion na, itinasaro ka makatawan nga pa nagtrabaho na. Baka mo't no, nangaton ti posisyon na, kat nangaton ti sweldo na. Ala naggasatin nga Bunso no kasta. Ijagay Manila ti antinim bagagasat na. Intawag ko nga ron iti anak ko manong name no manot masapol. Nanang, ada ka tabalay da? Adak ditoy. Ni manang mo.
Iipagmut kinasarita. Sabi ni Manong, napartek nga rod nga imahay, di balay, di umak dito balay dan, maturo. Sige. Panakkelan dito nga rod nga ipawid ko, sabat nga rod nga mabaling nga kayo ti mapanmangala. Tama nga, ma-hold up kayo. Kit ni ipag mo nga rod na. Sige. Kasaritak ni Manang. Bagak kang kuha na nagiti complete nga nakan kan address dato di cellphone number na tapos nilikas tagat tayo aromatic ipatulod. Ada ka dito into nubigaten. Madamdamalayang na nga danton. Kasaritak ni Manang. Kadkasta nga rod tinapasamak Manong Nemi ti manugang ko nga asawa ni Henry na panamutlan na alang insigila. Karida, madamdama pa Manong Nemi, rabiin, mga anak iti umahin ni Henry. Nanang, nausawang ka. Nanang, peso ka di? Tian niya. Impakita kanyak ni Celia ang asawak. Ano na dyan? Iti pagbayad mo ito ni Lunes. Nga utang ko. Ay, peso nga impawit ni Bonso. Kailan nga kami ko na ni Celia. Impatulod ni Bert ko na. Diyak mamati Bakalan ni Bonso ti kastakado na nga kwarta. Kinaapay nga tulungan na. Kit kagurgura na. Anak. Naimula iti panunot ni Bonso. Nga saan ng rumbeng niya. Gurait lang ka. Nagpeso nga di ka pong pungtot na nga nagkapoy di balayo di pinatal-tala makita story pungtot na. Yung binagbagak ni Ponso. Kula na kit di akit santak pa samot apo dunga kapsat. Nagkakapsat kayo ako na. Hindi agpa Manila dinubilik man na binagbagaan. No nasiyat aramidem nasiyat mat subapak na. Ket no madi suwapak na. Apeng harut nga nasiyat tibalas na kanyak. Ket sanak ba't ka nasya kakapsat. Nasyaat ka nga kapsat anak. Saan lang nasiyat jawagas nga aramidem. Tawagan nyo nga ron. Paring sumubat. Takaduan na kami nga kasting oras na wakagat na dati overtime. Sige na tumawag kang kuha na. Alan. Tsaka mo dyan number na. May katitid ko kang kaa dyan number na. Tagsarita kayo. Sige na. Tinawagan na nga Rod Manong Nemi. Kada the finish it. Ni Henry sa cellphone na. Kad nangiko mismo ti pa nag-hello. Manong Nemi. Ni Bonso. Hello Manong. Bonso. Imawag tayo ni Manong Celia. Impakaamo nga nawat nan. Iso ka diti pakamom? Naipakita nan kanyak. Kasla sana ka mamati hadin ko. Kasla saan ka mamati nga. Nga sikat nagkapuan na. Ako mati nga bishop dito Gagangay lang nga uminumak pasit kasi dyan. Sa sanak mo nga gastos. The day off ko ang peso ang numabaling. Kahit ag day off. The day off ko,
agtrabaho ak tapno isupay di ay may sangal daw nga sweldo. Sa babae di pa nagkagagat ko manong naipromote namidlo ako naipromote nga nga sakitan ti supervisor ket medyo panakalan ti sweldo. So nga mong pagtanaga manong malaksid ka dahil yung pawit ko at da pinabati ito eh. Parbaring no malay na yun aktubanin. Ket dantun pa ng asawak. Pangasawak ko na kumangin. Umat pa yung girlfriend ko dito eh. Ading ko. No anyaman di kiti nagbasbasulak ka. Pakawanan na. Dispensarum ko ba? Anong? O problema? Ading ko, inutak ni sublikan ka. Hindi siya intad mo. Barbaring ka dagito nga, sumarsarunong nga, panangasikas kit taltalon, kit santun nga agmalas. Nakasaritak nga rin ni Manang Selya, kit sabi ngamin nga agmamalas ko na, nadjay, subsobram ka naman ngamin. Di mo ngamin amo atong palen di susto, di kita advisor di kita panag-advise di kita agriculturist no ka. Amok ton. Saan kung ton nga rami din ti kasya. Barbaring no, napatangod ko nga dagos ti utang ko kay ka. O anda nagmanong, mugang ganatan, ya. Ti importante kita hanggang mapukaw mo lang ti balay. Ken si kantumal at mga sikaso di taltalon. Pintasin ti mga mang tratar. Iti talon ng bati di tatang manong. Tapno di kasta. Kita sumaya ti biyak tayo amin. Tapno adaaramatin di kiti kaanak nga agbasan to. Uwen adin ko. Uwen. Kadagyaman aklo unay kayong kabunso. Thank you very much. Orek la makalwa manong nemi tinalaos sa raksag ko. Gabuti kasta nga pa nagsarita na gidagkapsa. Kalawang nga rodan ti problema ni Henry manong nemi kanadamaten kami ni kasyunda nga agkapsa. Kasta matag kini Heidi manong nemi tapasarewet ag problema kadagpatpatulong kini Bonso hamat nga naimot manong nemi ni Bonso. Aging kang iti may nga aldaw, manong nemi na ira naman nga lumabas ak iti ayan da Judy. Madama naman nga asikaswan di kiti masetas na. Ay, nakalaplapsat ka nga talaga, Judy. Kas kalapsat di kita mulam. Nalapsat ti agmula, nalapsat mo ti kiti mula na. Kas kada kayo nana. Kas kanyak, nalapsat mo di kiti mula yung anatag. Ay, kauna. Gabutan nalapsat kayo mat kang mula. Ay, kumusta ka kano? Una ni Bunso, ni Bert. Kaya bagayon to na siya tak. Nalapsat lahat ako. No? Kaya kumusta ka mat kadati nurse nga asawam. Ninanamot. Ape nagdinamag hindi nga nag-asawa kami. Kasla-kasla. Awang kami nana. Awang kayon. Tapay man. Saan lagay mga sisyak ti babae ti biyag na. Ay kasta ay nagloko na dyan. O rin no saan mo pa nga na ipaiti amin mo kayang kuwana. Deda nga rin ti dinakayat kanyak na so nga sumapot sa bali. Tadi sa bali nga masapulan na kayat ta ka nung itad. Gabot na saan mo pa yung maitad ti kinabirhen mo. Dede babae nga makaitad. Iso ti alaan na. Ay, aging kanan ruktalak nga nakasikog. Ano ya? Nakasikog. So, yung sina ko na. Siya kanot ay etan na. Yung kasanong nga rin dyan na sikugan na ko anak mada. Ngayon nasakit, nasakit nga rin na. Kumusta matan ni Bert? Ay, kit na siya at. O gusto niya, damag na. Damag ka niya. Awang pa'y nobya na. Hampay nag-asawa. Damag nga. Iso ka no tinanggapon na di kwarta nga pinagbayad ni Manong Henry. Di utang na. Uy.
Apay na pinas trabaho na jay. Supervisor ka no ti may nga pabrika. Gabot agad ka na kinasiyat na. Kinasiyat, ano kasta? Ana, head mo alam yung cellphone number na. Tapos sikat tumawag. Taanin na na. Aba ko mga tawagan kiso na. Ano, itad mo kanyak ti cellphone number mo, itad kong ikingkwa na. Nakanumot kami nga, masarakan di account mo, ti Facebook. Kid-kidawon na kanina na. Kid-kidawon na. Sige. Itad ko kingkwa na. Itad ko kingkwa na ti cellphone number ko. Itad yun dumot kingkwa na. Alawin. Apo, kasto na ito lagi taragsak ni Buns. Nung makasalita na ka. Kasi sa unang araw tiragsak met manong name iti anak ko, itad ko keng kuwana, manong name iti cellphone number ni Judy. Nanang, thank you. Damot pagayang nga nag-asawa, nakasikog ka no di boyfriend na nurse. Tas ang kanumot namin nga kayat ni Judy nga itad di kinabirhen na. Wow. Kahit magsiguro itan, gabuta dan na binas ka trabaho. Nanang, nugas ka sa nulaeng, manglukat kami ti branch mi dita. Ket, baka dak doon na may destino. Agad na siya anak ko tapno. Nang, atapahin ko tsek. Ha? Anak nga bunso na ya. Ngayon lagi pa man ako, no, napintas ti biyag mo, naasan suka, hamulip-lipatan tinagkapuam. Kaya kunadan nga, nakadiso ko malat tarigi di sakam iti taga. Ken nakatangad ka iti langit. Adalatan ni Apo Diyos ken ka. Wenang. O sa balik ang runahan nga paggamyamanak ken pag bigbigak iti biyag ko ita nusaangan ni Apo Diyos. Iti bunso ko na ya. Kaya anak ko. Adadang saan ka bumakit, naragsakak, wala problema ka na kayong anak ko. Tapos ikapit na makatulong kini manong mo, Henry. Kalpasan ti duangal daw, timawag ti anak ko nga ni Bonso manong kastaw na itiragsak na. Nang, sinong batan na ko ni Jody? Hana? Nobya ko ni Jody. Landan ni malpas data. Adata. Branch mi dita, nukas kasano lang lang, talong bulan, adakton dita, agtrabaho akton dita. Ket agpay sumano, ti may sa parbangon adagbusbusina. Inlokat ko tiridaw manong name kotse, napintas. Nang, ilokat yung man tarawangan. Bunso! Bunso anak ko. Lukat ko ti ruwangan manong naming ruwangan nga kayo. Takayo ti alad ni kay. Insarek na madyo ko si nanibukot sa na. Kat kasta ko na tinairot panagin inarakop mi ka anak ko ng bunso. Adataman nga bimisked ka. Ken pimodaw ka. Anak, nagkukupgwapo ka. Kagangay lang data nang pagwapo ka ata ng ato di posisyon ko. Sumartin dito unag. Kaya naduda kita insakbat ko na nang. Di kita pakit arwata kon. Ito Lunes. Ijetun kapisera. Di lugar tayo. Di pagtrabaho ak. Kaya kumusta ka ni Jody? Kaya iso harap nga ko anak. Adak dito eh. Agdi ko sa klabiit. Kalpasan na. Papanag di balay da. Bigbigat. Lip-lipas di duty na. Nagsalita kami tayo. Anong tunga oras ng sumangpat ka kung nakalimbagak? Yusto, adakton. Bakit di ko sakto pa yan ko? So, ang di ko sakto tayo. Nung kaskasal lang nanang oras, ang nga pangagkasar ni Jody, baka siya kundi pangitadan na di kinabirehen na... Nagtrabaho nga rod ni Bonso dito lugar mi manong name minalam rampi nga agawid aging kadimtengen na itinituding panagkasardan kini Judy. Nagaragragsak dahil nga kalaysa agsibod ta na isagana nga limbag.
Buhayin manong nami dito'y dabalay nga nagnaed, tanalawang mat dito'y balay. Kaya nakaragraksak naman ng nami kas tamat karagsak da Heidi ken ni Henry no kasta nga sumarong karda buno inakmat ingkam sarong karan. Manong nami awanan ti problema. Problema man idi may panggap kini bunso labot nga orot kas diay nga kaslawan turong tibiyag na idi. Ngam ni Apo Dios manong nami tinang iturong ken kuana. Babayan ti panagar-aramid na't kinaimbahag, iso nga nagbaling nga siya tibiyag na. At ibabae nga patpatig na kat isumot laeng tinsagot ni Apo Diyos ken kuana. No lima ti apukok kini Henry, upat manunemi kini Heidi, talo ti apukok kini Ponso. Nabiksak pa lang manong numan pa dandani dumano na ako manunemi ti 80. Takunak nga ro din manong sa nga nangaungit, sa anak nga bumakit. So nga da kayo, di kaya akong ungit, tapno saan kaya bumakit. Di kaya papait ay stress, tapno saan kaya matalumakay. Sabi ko mga na kay bati aki ti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, at sa thank you, itilaing mo ng ngurnos, kalpasan nga nakinset kang ka, ti Italiana. And thank you, tilaing mo nga ng iba, sakit sabi ko matadamat na ibatak nga adal. Tuyagyaman nga nanam, Nana Fidela.